Welcome to my channel. Enjoy watching. Taganaga City, gikan sa Milaor, Kapugnasan. Yan, mga pamilyang Cáceres. Duwang kaklasiko lang, Kapugnasan. Mga pamilyang Cáceres. O ka na, ulo na, ang pamilya San Jose. O na, pamilya Aquino. O na, mga kapik. Yan. Okay. Paningani o di na mga nino, paning July, paning di na Carlin, Lunis. Tagay-tagay sinisipot at ang biro, o di na naman ang nobya, ito, Aquino. Yes! Tagay-tagay din. Nawawara ang Manila sa kadakol na nagtatalanib kay nahihilig. Napapalibutan din mga nagtatalanib. Yan. Sinisibot ang takiro. Yan. Tagay sa nagtatalanib. Pagkay pikinom, ikan makinom. Yan ang trabaho. Pagkay ginagawa kami tagay at takiro ang makinom. At rugo-rugo na ang ating. Mariday na yung mga nino sa kanina. Hindi ka natatik. Kaya mga kartilot. Kaya nobya. Kaya nino sa kanina. Ay, si Kaloy. Yan ang lugar na naman kang nobyo. Kaloy. Pero lagat pintado kamu kanta itu kita tandingan. Pamilyang Colyantes, pamilyang De Leon, pamilyang Valdere, pamilya Adam, pamilyang Lobo. Pamilya Yope. Panintinong, tapangin mo pwede. Aro-aro na, taga-Sampalo, nagtatanik. Tugtog na ano, request na ni Ninang Amis. Itong ano to. Silos.
sasakyan. Kunin pa mga yado ko. Hindi mo yan, hugot dyan. Hugot dyan, ipatimag. Hugot dyan, Pablo. Ha? Yoka, Pablo, Aquino. Yan, Valencia, Mariano. Hugot dyan, Retiro. O yan, mali, tapos ang microphone. Sa mga palo. Yaw lang yan, italing naman si Alfred. Alam yan, yan kanyang Dino. Ako lang magtali. Kaya ako, mabili mali yun eh. Magtali ka. Salamat sa inyo, mga nagtulungan dyan, mga sira. Mga sira manolo ay tulungan sa ito kami ang kayo. Oo, si Mati Carlin. Gawad Carlin. Carlin na kasunod na yan. Simple yan, mga nino. Yan ang ganito lang naman ang mga Dino. Nakakalimutan na yan. Makakarating na naman. Malapit pa rin naman ninyo yun. Dino, eh. Ang kinanin at pagpapalipati. Ay, balikan ang kita. Huwag kayo na. Kaya kung tayo nakakailangan. Sila sa mga arumi ka na uli. Pero ang nagagawa ka na sa ng ringan. Baka yan. O, surulog na. Yan sa nagagawa ka na rin ang tubig. O, yan ngayon. Ang bugi, aktor, at soprano. Yes! Pagka na po kamo, narating na po kamo, ang nagkakadamog, ang sa kuyang tingog, pag narating na kamo, ang day magtanig, day mapapaturong ka dyan. Kapayan kaya, nakapatulog. Kung gusto ninyong matulog ng maistig, kabunot. Yun yan ang tirada ng mga. Pag kami na sa kabunot, ang title kaya, Pandot. Ron, Pamilyang Lorado, mga hali sa Bibiron, Fernando, nagluluwas na, saro-saro lang kamo. Ang dahil may makaralan ay magkinanagin. Kung dahil may nakaralan sa primero, magtalikod ko. Sharing ko sa mga taga-barangay Kapua. Ako lang pinapilan mga pamilya. Pamilya Valencia, pamilya Aquino, pamilya Isidro, pamilya Maria. Pamilya Kapuyan, pamilya Loras, pamilya Abunda, pamilya Dilmundo, pamilya San Juan, pamilya Dominguez. Yes!
Nilipunan ka na. Yan, notado. Yauna, mga hali San Fernando. Siriman ng pamilyang Valdere. Aling barangay San Palo. Yes! Naranig na mo ka mo. Si Deva po niya nakakatanig. Magtanig na. Kung gusto ninyong mapaturog at yan. Ang dahil magtanig, dahil makakaturog at yan. Ano na, kagawan. Surbano, kagawan, big, Tinote. Yan, Municipal Vice Mayor, John Chodoro, running for Mayor, John Francisco. Yan, kagawan, Noel Surbano. Yan, EBC, kagawan, Sagani Martinez. Yan, siring mapok at mga mga bandrino-bandrina na yaraon pangunyan dahil mo taot ang sign ng pagtadik. Tagay! Matibay ang tanggiro. Kadakol ang balon. Pano-pano ang bag sa likod. Pano-panong tagayon ang bag sa likod. Dahil mauubusan. Tagayan mo si Panindio. Tagayan mo si Paningilnio. Yan, ang lulol, matibay pa. Paningil. Tagayan mo si Paningil. Yan. Paningil, tukawan mo muna Paningil sa Ingalado. Yan, uli na. Running for Mayor, John Francisco.